Tatlong babaeng magkakapatid po at isang lalaki arestado po sa pagnanakaw ng cellphone sa kasagsagan ng Bangusan Street Party. Para sa detalye po ng police report na yan, kasama natin Idol Jam Victorio. Report! Awtoridad ang pagnanakaw ng cellphone sa kasagsagan ng Bangus Festival Kalutan Dalan sa Dagupan City matapos isangguni ng isang estudyante ang insidente. Ang mga suspek, tatlong babaeng magkakapatid at isang lalaki, pawang residente ng Quezon City. Ayon sa imbestigasyon ng pulisya, natunton sa bisa ng isang mobile application ang kinaroroonan ng mga suspek matapos tangayin ang cellphone ng biktima. Makikita na mula sa Dagupan City ay tila sumakay ang mga suspek sa bus patungong Pasay kung saan naharang ng mga otoridad ang bus na sinakyan ng mga ito sa Rosales. Nakumpiska sa mga suspek ang 48 unit pa ng cellphone na pinaniniwala ang ninakaw din ng mga ito. Kulong ang mga ito at nasa kustodiya na ng otoridad. Patuloy naman ang investigasyon sa posibleng illegal na aktibidad ng mga suspek sa lungsod. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.